Sa gilid ng Elder, sinubukan niyang tumakas gamit ang kanyang chain bar weapon. Ngunit ang Shadowless Flame Arrows ay tumama sa mga binti ng Elder at tumagos sa kanila. Ang Shadowless Arrows ay tumama rin sa katawan ng mga sundalo at sila ay nagtatangkang gumamit ng kanilang magic, sumisigaw sa sakit, at bumagsak sa lupa na nagdurusa. Habang si Luo King ay nakatayo doon na hawak ang kanyang espada, tinitingnan ng kanyang mga kasama na sumisigaw sa sakit, iniisip kung ano ang nangyayari. Pagkatapos, sa takot na mukha, umikot siya ng kanyang ulo at tumingin sa gilid ng bundok kung saan ang alikabok at pagsabog ay kumalat, iniisip kung nasaan ang kaibang tao. Gayun din, ang lugar ng lupa kung saan si Yuli ay nakatayo ay nabasag mula doon, habang si Salma na may hinang buhay ay nagdadala kay Yuli na tumakas. Habang tumatakbo, sinabi niya na magiging maayos si Yuli, at kung makakarating sila sa kabila ng bundok upatungo sa Ilugye, makakaligtas sila. Samantala, si Nayun at ang kanyang mga kasama ay nasa kagubatan. Si Yun ay nakaupo sa mga bato, pinapahid ang kanyang pawis gamit ang kanyang kaliwang braso habang ang kanyang dalawang kasama ay nakatayo sa kanyang tabi. Isa sa kanila ang nagbigay ng bote ng tubig kay Yun, habang ang isa ay tahimik na nakakuyom ang kanyang espada. Ang isa sa mga kasama ni Yun ay iniabot ang bote ng tubig kay Yun, sinasabing uminom siya. Umupo si Yun, iniabot ang kanyang kamay upang kunin ang tubig, at nagsabi ng pasasalamat. Pagkatapos uminom, ibinalik niyo ng bote sa kanyang kasama at sinabi na kaya niyang magpatuloy mag-isa. Ngunit dahil sa matigas ang ulo ng kanyang kuya, ang kasama na nagtakip sa bote ay ngumiti at sinabi, hindi, tito. Samantalang ang isa pang kasama na may hawak na espada ay nagsalita na nakangiti at nagsasabing ang karangalan nilang makasama siya. Ang kasama na may bote ng tubig sa kamay ay nakipagkamay at bahagyang yumuko. Bago kay Yun, ngumiti siya at nagsabi, Oo, oh. si Yun ay rin at inilagay ang kanyang mga kamay sa kanyang mga tuhod, tumayo mula sa bato at nagsabi na malayo pa ang kanilang tatahakin, kaya't magpaalis na sila. Ang lalaki na may hawak na bote ay tumayo sa harap ni Yun at nagsabi na maaari pa siyang magpahinga. Sa isang seryosong mukha, pinisil ni Yun ang kanyang mga kamao at tiningnan ng lalaki, sinabing hindi nila maaring magtagal at isang laban sa oras ang kanilang kinakaharap. Ang lalaki ay bahagyang yumuko kayon at sinabi na nauunawaan niya, Tito, habang ang tatlo sa kanila ay umuusad upang umalis sa lugar. Isang lalaki na may maroon at brown na kasuutan ang nagwagayway ng kanyang kamay mula sa likuran, tinatawag sila at humihiling na maghintay sandali. Tumigil ang tatlo at tumingin kay Yun, tinatanong ang lalaki kung bakit siya tila nagmamadali. Ang lalaki ay lumapit sa kanila, itinaas ang kanyang kanang kamay at ipinatong ang kaliwang kamay sa likuran, ngumiti at nagsabi na may kailangan pa siyang ipahayag, kaya't dinala niya ang liham. Nang marinig ito, si Yon ay nagtaka at tinanong ang lalaki kung anong klaseng liham yon na kinakailangang personal niyang dalhin. Ang lalaki na lumapit sa kanya ay nagsabi na hindi niya alam ang tiyak na nilalaman ng liham, ngunit ipinasa niya lamang ito kay Yon na sabi ng tagapayo na mahalaga. Isa sa mga kasama niyon na may hawak ng bote ng tubig ay lumapit sa lalaki, humihingi ng paumanhin, at iniabot ang kanyang kamay sa senior, sinabing ibibigay niya ito. Ang senior, na lumapit, ay nagsabi na mas mabuti kung siya na mismo ang magbigay nito. Sa nagtatakang mukha, sinabi ng kasama niyon na pero senior, habang ang isa pang kasama na may hawak ng espada ay nananatiling nasa likuran, hinugot ang kanyang espada mula sa kanyang sheath at nagdagdag ng babala. Samantala, hinawakan ng senior ang lalaki na may hawak ng bote ng tubig sa kanyang leeg, pinisil ito at itinaas. Ang lalaki ay sumisigaw sa sakit at gumagalaw ang kanyang mga kamay. Pinisil ng senior ang leeg ng lalaki nang mahigpit na ang kulay ng balat nito ay nagsimulang magitim, ang mga ugat sa kanyang ulo at mukha ay namumuo, at ang laway ay nagsimulang damaloy mula sa kanyang bibig. Nakita ito ng ibang kasama niyon na galit na iniunat ang kanyang espada patungo sa senior, sumisigaw na pakawalan siya. Bilang tugon, pinisil ng senior ang leeg ng lalaki ng galit at tiningnan isapang isa pang nakatayo na nakaturo ang espada patungo sa senior. Ang lalaki na nakaturo ng espada ay nagalit at ang senior ay lumikha ng magic gamit ang kanyang kanang kamay at inihagis ang magic patungo sa lalaki. Ang magic ay tumagos sa katawan ng lalaki at siya ay lumipad pabalik sa ere habang si Yun ay nakatayo doon at sa isang nagtatakang mukha, tiningnan ni Yun ang lalaki na lumilipad pabalik sa ere. Ngunit ang mga damit ng lalaki ay nasunog ng magic ng senior at siya ay bumagsak sa bangin. Tumakbo si Yun patungo sa kanya, tinatawag ang kanyang pangalan. Ang lalaki ay bumagsak sa lupa na sugatan habang si Yun ay umupo sa tabi niya, hinahawakan ang kanyang ulo at tinatanong kung siya ay okay. Sa sagot, si Z ay halos hindi makapagsalita, nagsabi na ito ay delikado, ginoo. Pagkatapos ay nawala ng malay si Z habang ang dugo ay umaagos mula sa kanyang mukha, ulo, at bibig. Si Yun ay umupo sa tabi niya, tinutulak siya at sumisigaw na gumising si Z matapos nito, Si Yun ay nagkaroon ng takot sa mukha at tiningnan ang paligid habang ang senior ay nagtatapo ng isa pang lalaki sa lupa sa tabi ni Z. Tiningnan ni Yun ang senior at tinawag siya ng K. Si K ay walang malay at malubhang nasugatan din. Pagkatapos nito, ang senior ay tumayo, iniaabot ang kanyang kamay at galit na tiningnan si Yun, sinasabing siya na ang susunod. Ang senior ay lumapit kay Yun at iniisip na bibigyan siya ng sakit bago siya umalis. Bilang tugon, si Yun ay umupo sa tabi ni Z at tiningnan ang senior na papalapit sa kanya ng tahimik. Pagkatapos ng ilang sandali, tinanong ni Yun ang senior kung siya ba ay miyembro ng Midheaven. Ang senior na nagulat ay huminto at nanatiling tahimik. Pinisil ng senior ang kanyang mga labi at tinitigan si Yun, iniisip na tulad ng inaasahan, nahuli siya ni Yun. Sinabi ng senior kay Yun kung paano niya nalaman baka utos ng tagapayo. Si Yun ay umupo doon at galit na tiningnan ng senior, sinabing ang tagapayo na kilala niya ay hindi gagawa ng ganitong mga lihim na bagay. Ang senior ay tumayo sa tabi nila, iniipit ang kanyang mga kamay sa likuran at tinitingnan ng unahan na walang ekspresyon. Pagkatapos nito, galit na tiningnan ng senior si Yun at nagsabi na wala na silang magagawa, masyadong malapit na ang mga tao. Si ay galit na tiningnan siya, pinisil kanyang mga labi, at nagsabi na walang lihim na matatagalan magpakailanman, Balang araw lahat ay malalaman din, ngunit hindi pa ngayon. Sa mga galit na puting mata, ang senior ay iniunat ang kanyang kamay kay Yun, sinasabing ang kanyang pamangkin ay naghihintay na kay Yun. Si Yun ay nakaupo doon, tinitingnan ng senior at pinisil ang kanyang mga labi, iniisip, Diyos ko. Habang ang dugo ay sumabog sa hangin, ang iba't ibang pinuno ng sekta ay nagtipon sa Great Huon Fu Family upang paulit-ulit na talakayin kung paano mapipigilan ng North Heaven na umusad sa timog. Sa huli, napagpasyahan nilang dapat silang umataki muna. Ngunit sa gabing may buwan, isang lalaki na nakasuot ng asul at puting kasuotan at may hawak na papel ang tumayo sa ilalim ng bubong ng bahay habang binabasa ang papel. Siya ay umageak, sinabing alam niyang maaari silang maghabol, ngunit iniisip niyang malapit na talaga, gaya ng inaasahan mula sa malaking pamilya. Ang isa pang lalaki, ang kasama niya na nakasuot ng berdeng kasuotan, ay tumayo sa tabi niya at tinanong kung ibig sabihin ito ay natuklasan na sila. Ang lalaki na nakasuot ng asul at puti ay iniipit ang kanyang kanang kamay sa likod at ibinigay ang papel sa kanyang kasama gamit ang kanyang kaliwang kamay. Nakatingin sa unahan, sumagot siya na sa ngayon ay nasa ilalim nila ang mga bagay, ngunit natukoy na nila ang kanilang pagkakakilanlan. Mukhang na-minimize din niya ang bata mula sa Chief Heaven Palace. Ang lalaki na nakasuot ng berdeng kasuutan ay nakatayo sa tabi niya at habang binabasa ang mga papel ay nagtanong na may pagkamangha kung totoo ba ito at kung hindi sila magkakaproblema. Pagkatapos ay binilog ng lalaki na may berdeng kasuutan ng papel at habang ginagawa ito, sinabi niya na kahit na natanggal nila ang pinagmulan ng impormasyon, nangangahulugan ito na natapos na ng malaking pamilya ng judge ang lahat ng investigasyon. Nang marinig ito, ang lalaki na nakasuot ng asul at puti ay tumingin sa unahan at tinanong kung ano ang mga paghahanda. Ang lalaki na nakasuot ng berdeng kasuutan ay sumagot na pitumpung tao mula sa lugar na ito at tatlong libot dalawang eksperto ang kasalukuyang nagtatago at naghihintay ng utos. Sinabi rin niya na ang mga reserve troops ay handa na. Bilang tugon, ang lalaki na nakasuot ng asul at puti ay sumagot ng maayos. Pagkatapos nito, ang lalaki na nakasuot ng asul at puti ay humakbang pasulong at tinanong ang North Heaven na umatake sa Cheyenne, tama ba? Ang lalaki na nakasuot ng berdeng kasuotan ay sumagot ng oo, sir. Sabi ng lalaki na nakasuot ng asul at puti, sige, gawin natin ito. Dagdag pa ng lalaki na nakasuot ng berdeng kasuotan na ang mga tropa mula sa lugar na ito ay lilipat sa Shaolin upang tumulong kung sakaling maging delikado ang sitwasyon. Nang marinig ito, ang lalaki na nakasuot ng asul at puti ay huminto, itinaas ang kanyang sinturon at idinagdag, sa sandaling umalis sila upang iligtas si Sean, umatake at alisin ang parehong panig ng sabay. Ihanda ng maayos at tapusin ito ng buo, ang lalaki na nakasuot ng berdeng kasuutan ay tumayo sa likuran, tinukso ang kanyang mga binti, kamay, at kamao sa kanyang kanang palad. Si Sir ay bahagyang yumuko bilang tugon sa kanyang utos. Samantala, ang monghe at ang kanyang pangkat ay nakipaglaban sa mga sundalo na nakasuot ng itim at maroon na mga kasuutan na may mga espada sa kanilang mga kamay. Ang mga sundalo ay nakatayo sa isang panig at ang leader ng mga sundalo ay nakikipaglaban sa monghe. Ang mga kasama ng monghe ay nakatayo sa likod niya. Ang leader na may sirang espada ay nag-scratch sa lupa patalikod at ang monghe na may bakal na stick sa kanyang kamay at mabigat na hininga ay nakatayo sa harapan ng sundalo at galit na tiningnan siya. Ang uno ng sundalo na may itim na buhok at balbas ay bumagsak sa lupa. Bumagsak ang lupa at ang kanyang mga tuhod. Tiningnan ng sundalo ang monghe at sinabi na siya ay natalo. Isa sa mga kasama ng sundalo na nakatayo sa likuran niya ay nagsabi, Amataba, malas lang ang monghe na ito. Tumingin ang sundalo na may mabigat na hininga sa monghe at nagsabi, Paano ito magiging malas? ang kanyang kakayahan ay mas mahusay kaysa sa akin, at hindi ko pa naranasan ang ganitong kapangyarihan sa daliri. Nang marinig ito, tahimik na tinignan ng monghe ang ulo ng sundalo. Pagkatapos, ang ulo ng sundalo na nakatingin sa monghe ay nagsabi na kung ginamit lang niya ng kaunti pang kay, hindi sila magkikita tulad nito, kaya't nagpapasalamat siya sa monghe sa pagbigay ng pagkakataon sa kanya. Ang monghe ay nakatayo doon, inilipat ang kanyang kaliwang kamay, Pagkatapos ay ipinasok ang kanyang hinlalaki at piniga ang iba pang daliri, at tumingin sa ulo ng sundalo na nagsabi, Amataba. Pagkatapos nito, tinanong ng ulo ng sundalo sa monghe kung maaari niyang malaman kung anong uri ng martial arts ito. Sumagot ang monghe na tinatawag itong Fingers Art. Nagulat ang ulo ng sundalo at tinanong kung ito ay isang Zen Art, isa sa pitumput dalawa na absolutong teknika. Tiningnan niya ang monghe at tinanong, sa kabila ng pagkatalo, wala nang karapatan magsalita ang natalo. Ang matandang lalaki ay aalis na, kaya't pakakawalan na kayo. Bilang tugon, ang monghe ay tahimik na tumingin sa kanya. Pagkatapos ay sinabi ng monghe, Amataba, at agad na umalis mula sa kanila. Samantala, ang ulo ng sundalo ay umupo sa lupa, nagpapasalamat sa monghe habang umaalis ito. Ang leader ng sundalo ay nakaupo doon, umuubo at dumudugo ang kanyang bibig. Nang makita ito, ang kanyang kasama ay mabilis na lumapit at hinawakan siya, tinanong kung siya ay okay. Ang ulo ng leader ay nahihirapang tumayo at nagsabi na ipinakita niya sa kanila ang isang nakakahiya na eksena. Samantala, dumating si Uchi mula sa likuran, tiningnan ang kondisyon ng ulo ng leader at ang kanyang mga kasama, at hinawakan siya sa baywang, inaalis siya mula sa lugar ng labanan. Sinabi ni Uchi na si Venerable Ganjin ay may magandang personalidad at mahusay na kakayahan sa martial arts, at siya ay isang taong karapat dapat na manguna sa Shaon. Ang lalaki na may madilim na kayumangging kasuutan ay nakatayo sa likuran ni Uchi, nakatupi ang mga kamay, at tinitingnan ang lugar ng labanan, tinanong kung natapos na ang laban. Nagagalit na tumingin si Uchi sa kanya at huminga ng malalim. Ang lalaki na may takot sa mukha ay tumingin kay Uchi at tinanong kung hindi ba ito. Nagalit na umalis sa lupa si Uchi, tinawag siya na sundan siya. Samantalang ang lalaki ay nakatayo doon na may takot na mukha, nagtanong, saan tayo pupunta? Ang lugar ng lupa kung saan umalis si Uchi ay lumalabas ng usok ng alikabok, at si Uchi, habang umaabante, ay tinanong ang lalaki, saan pa ba? Sinabi ni Uchi na kailangan nilang tapusin ang laban dahil umabot na ito sa ganitong kalagayan. Ang lalaki na may kayumangging kasuotan ay tahimik na sumunod kay Uchi habang ang laban sa pagitan ng ulo ng sundalo at ng kasama ng monghe ay nagpapatuloy. Ang parehong panig ay gumagamit ng kanilang umiikot na magic upang atakihin ang bawat isa. Ang monghe ay nakatayo sa gilid at pinapanood ang laban. Pagkatapos ay lumingon siya kay Uchi at sa lalaking papalapit mula sa likuran at naisip ang tungkol sa pagpatay na intensyon. Pagkatapos, ang monghe ay lumingon at tiningnan si Uchi at nagsabi Amataba, kaya siya pala si Sir Uchi. Tumingin si Uchi sa monghe at sumagot na hindi siya narito para makipaglaban, kaya't hindi na kailangang mag-alala. Gayunpaman, itinaas ni Uchi ang kanyang boses at nag-utos sa lahat na huminto, kaya't inutusan niya ang mga sundalo at monghe na itigil ang kanilang laban. Pagkatapos nito, ang ulo ng monghe na nakatingin kay Uchi ay nagtatanong kung ano ang ginagawa niya. Nakatayo si Uchi sa harapan niya at tiningnan siya, tinatanong kung paano nila tinapos ito. Nagulat ang monghe at nagtanong ng paumanhin, at si Uchi na walang ekspresyon ay nagsabi na nakita na niya ang kapangyarihan ng shaon. Kahit na ang kanyang mga puwersa ay nagdanas ng malaking pagkalugi, kahanga-hanga pa rin ang lakas ng shaen. Dagdag pa nito, tinanong ni Uchi ang monghe kung hindi ba't labis na ito, habang ang mga kasama ng monghe ay nakatayo sa likuran niya na may mga armas. Isa sa kanila ay nagtaas ng boses kay Uchi, sinasabing hindi pa tapos ang laban. Nilingga ni Uchi ang kasamahan ng monghe na yun at nagalit na tiningnan siya, habang ang lalaki na may kayumangging kasuutan ay tiningnan siya na parang bobo. Pagkatapos nito, ang senior monghe ay tumayo sa harapan ni Uchi at tahimik na tiningnan siya. Tumingin si Uchi sa monghe at sinabi na ang arad formation ay bumagsak at lahat ng natitirang tao ay nahuli na rin. Nang marinig ito, ang monghe ay nagalit at piniga ang kanyang mga labi upang manatiling tahimik, habang ang iba pang mga kasama ng monghe ay nakatayo sa likuran ng senior monghe na may mga armas sa kanilang mga kamay. Dagdag pa ni Uchi na hindi niya matitiyak ang kanilang buhay kung magpapatuloy pa ang laban, at ang buhay ng iba pang tao ay hindi rin magiging ligtas. Nang marinig ito, isa sa mga kasama ng monghe na may bilog na itim na buhok sa kanyang ulo at nagtaas ng boses kay Uchi, Tinanong kung ibig bang sabihin ito na papatayin ang mga budista na hindi marunong ng martial arts. Uminom si Uchi at nagalit na tumingin sa kanya, sumagot na sila rin ay mga disipulo ni Shin. Ang mga kasama ng monghe ay nagalit at itinaas ang kanilang mga tungkod habang binigkas ang amataba habang ang mga kasama ng ulo ng sundalo na may hawak na mga espada ay pumalibot kay Uchi upang protektahan siya at labanan ang kopuna ng monghe. Ang lalaki na may madilim na kayumangging kasuutan at nagagalit na mukha ay itinuro ng lalaki ang kanyang espada patungo sa monghe at nagsabi na imposibleng makipag-usap sa mga taong hindi nakakaintindi ng kanyang sinasabi. Sinabi niya na mas mabuti pang patayin silang lahat. Si Uchi ay tumayo sa tabi niya at tiningnan ang pangkat ng monghe, dagdag na ito ang huling konsiderasyon na maya alok niya sa Shaon. Pagkatapos ay tinanong niya ang leader ng monghe kung susuko sila. Nang tumingin ang leader ng Monghe kay Uchi at tinanong kung ano ang gusto nilang gawin, sinabi niyang hindi, at tinanong kung ano ang dapat gawin. Samantalang ang Monghe at isa pang leader na may dilaw na kasuutan ay galit na itinuturo ang kanilang mga tungkod at pangtaga at tumingin sa senior. Ang Monghe ay nagdagdag na abet, At ang isa pang lalaki na may dilaw na kasuutan ay galit na nagtuturo ng kanyang pangtaga at nagtanong sa Senior Monghe kung ano ang sinasabi niya, Senior na kapatid. Ang Elder Monk ay tumayo sa likuran at tumingin kay Uchi, nagdadagdag na hindi sila natatakot na isakripisyo ang kanilang mga buhay. Pagkatapos nito, ang senior monghe ay galit na tumingin kay Uchi ngunit kailangan nilang isaalang-alang ang mga batang disipulo na malamang na nanginginig sa takot sa ngayon. Habang ang kasama ng monghe na may itim na bilog na buhok ay galit na tumingin kay Uchi at kumagat ng kanyang mga ngipin. Pagkatapos nito, binuksan ni Uchi ang kanyang mga braso at tiningnan ang pangkat ng monghe, Sinabing hindi magiging mahirap ang lahat ng kailangan nilang gawin ay tumulong sa ilang mga bagay. Isa sa mga kasama ni Uchi na nakatayo sa likuran ay tiningnan ng monghe habang pinapalakas ang kanyang balbas. Nang marinig ang mga salita ni Uchi, tinanong ng ulo ng monghe na sabihin ito. Ipinaliwanad ni Uchi na gagamitin muna nila ang lugar na ito bilang pansamantalang fort ng North Heaven upang maiwasan ang abala. Mananatili sila sa panlabas na hall. Bukod dito, mula ngayon, ang mga disipulo ng Shal ay mahigpit na ipagbabawal sa lahat ng mga aktibidad. Dapat silang manatili sa loob ng templo at hindi makialam sa mga affairs ng Mirams. Pagkatapos nito, inilabas ni Uchi ang kanyang kamay mula sa kanyang kasuutan. Sa huli, ang leader ng monghe ay tumingin kay Uchi at nagtataka kung ano ito. Ipinakita ni Uchi ang halaman sa maliit na bag at ang leader ng monghe ay nagtataka kung ito ay ang ruling seed drug. Si Uchi, na nakatingin sa halaman, ay sumagot ng oo, tama siya. Alam niyang ito ay isang laso na nagdudulot lamang ng pagkawala ng inner kai at pumipigil sa paggamit ng martial arts. Lahat ng disipulo ng Shailen ay kailangang uminom ng ruling seed drug araw-araw kahit na nagpraktis sila ng martial arts o hindi. Walang sino man ang maaaring ma-exempt at hindi dapat subukang ID detox at magkunwari na umiinom nito. Ang leader ng monghe ay tahimik na nakikinig sa kanya at dagdag ni Uchi na huwag nilang subukang tumakas. Kung mangyari ito, nangangako siya na babayaran nila ito ng mahal. Samantalang ang mga kasama ng monghe ay yumuko kay Uchi na nagdadagdag ng amataba at ang leader ng monghe. Tahimik na tiningnan ng leader ng monghe si Uchi at nanatiling tahimik. Pagkatapos ay tinanong niya si Uchi kung yun na ba ang lahat. At si Uchi, na walang ekspresyon sa mukha at nakatingin sa lider ng monghe, ay nagsabi na tama yon. Hindi masasaktan ng Shaolin basta't susundin niya ang mga kondisyong ito, ano man ang mangyari. Tinanong ni Uchi kung tatanggapin niya ito, at ang lider ng monghe ay nanatiling tahimik, pinipisil ang kanyang mga labi. Pagkatapos nito, sinabi ng lider ng monghe na kailangan nilang tanggapin ang mga kondisyon. Binanggit ni Uchi na inaalay niya ang pasasalamat sa kahusayan ng lider ng monghe sa pamamagitan ng pagtama ng kanyang kanang kamao sa kaliwang palad, bahagyang yumuko sa harap ng monghe at nagpapahayag ng pasasalamat. Pagkatapos nito, ang monghe, na may galit na mukha, ay umikot at pinaikit ang kanyang mga mata. Tumalikod siya kay Uchi at nagsabi na hindi niya sa tingin ay angkop ang mga salitang pasasalamat para sa isang taong nawalan. Bumiyahe si Uchi tiningnan ang monghe at tinawag ang Mingzong at ang iba pa na nakatayo sa likod na may malungkot na mukha. Tinawag ng monghe si Mingzong at sa tugon nito na may luha sa mga mata, ay tinanong, oo, guro, na may malasakit na mukha. Pinigil ng monghe ang kanyang mga labi at tiningnan si Mingzong, sinabing sa libu-libong taon ng kasaysayan ng Sean, siya ay nakagawa ng isang malaking kasalanan na hindi matatanggal. Tumayo si Ming sa harap ng kanyang guro na umiiyak at nagsabi na hindi ito kanyang kasalanan. Nang makita ito ng guro, pinigilan ang mga mata at pinisil ang mga labi, idinagdag na hindi lahat ng ito ay nangyari dahil sa kanyang pagiging mangmang at walang dahilan. Ang hindi matagumpay na guro ay nais na akuin ang responsibilidad para dito, habang si Ming at ang iba pa ay nakatayo roon, pinipisil ang kanilang mga mata, idinadagdag ang guro. Pagkatapos nito, binuksan ng monghe ang kanyang mga mata at tinignan ng isa sa mga monghe, sinabing, Hallmaster ng Commandment, pakibigay ang Green Jade Buddha Staff sa kanya. Pagkalipas ng ilang sandali, ang Hallmaster ng Commandment, na may malungkot na mukha, ay yumuko sa leader ng monghe at nagsabi ng Amataba, habang si Ming ay nakaluhod sa lupa, itinaas ang kanyang boses at may luha sa mata, tinitingnan ang ibaba. Sabi niya, hindi ko kaya. Yumuko siya sa ulo ng monghe, Tinatanong kung paano niya tatanggapin ang posya ng Abed. Ang iba pang mga monghe ay labis na nalungkot din at ang leader ng monghe ay nagsabi kay Ming na naniniwala siya sa kanya at tinanggap ito. Si Ming ay umiyak at nagngangalit habang ang leader ng monghe ay nakatayo sa kanyang tabi at inilagay ang kanyang kamay sa balikat ni Ming, sinasabi na iiwan niya ang Shaolin sa kanyang mga kamay. Dagdag pa rito, tinitingnan niya ang harapan at nagsabi ng Amataba na pinabigat siya ng lubos. Tinanong niya si Ming kung may papangako niyang hindi hahayaan na makaranas muli ng parehong kahihiyan ang Shaolin tulad ng naranasan nila ngayon.